Hawakan mo yan, ha? Tayong dalawa. Muna pag-ibig ka, muna kamusta. Pag-ibig ka
isa. Oo, kasama niyo nagpupatuloy. Thank you. Ang paglakop ni Jesus sa Tomatina, 3 years in the making daw. We have to really plan it and we have to really allocate a week for it.
namin isa-isa